Boss Agal in the house, yo! Welcome kayo sa YouTube channel ko. And then, kamusta kayo dyan? Anong ginagawa nyo? Maulan ba sa labas? So, stay safe dyan, mga kapatid. So, for today's video, guys, this is the first time na magtatagalog ako sa vlog ko. Para naman sa ganun, maintindihan sa mga kapatid natin dyan, mga bro natin dyan, ng mga Tagalog. So, for today's video, guys, actually, na-overwhelm lang ako kasi meron lang akong i-react na song na actually it is my personal or it's my own composition song na in-upload ko dito sa YouTube. So, ito yung title, guys. Ito yon. Sana nakita nyo yan. So, I posted it last 2022 ata yun or 2023. Hindi ko na maalala. Parang 23. So, sinulat ko yung kanta na yan together with my band. Pinerform namin. Nirecord namin. At yun, nagulat kami sa outcome. Kasi hindi ko naman inasahan na ganun pala ang resulta sa kanta. Kasi yung imagination ko lang dun is parang nagbibiyahe lang ako. Ganun lang. So, sa bystanders topic is umabot siya ng 57k na views. So, grabe guys. Kahit nga 1,000 na overwhelmed na ako eh. So, chinek ko sa YouTube channel namin, which is yung Bystanders PH, is umabot siya ng 1k views. So, parang hindi naman kami consistent kasi nag-upload doon. Kasi yung banda namin is talagang on and off kasi napaka-busy. Pero sana napakinggan nyo na yung kanta naming Sulyap. Grabe guys. Hindi kayo para sa akin parang vibe nyo to eh. Vibe nyo to. Kasi sa akin lang personally, iba kasi yung taste ko sa music. Especially pag OPM. Kasi talagang napaka solid ako sa OPM guys. Alam mo, yung mga banat namin or yung mga songs na tinitira namin during performance is puro OPM. So, pakinggan natin guys yung kahit chorus lang. Ready? So, grabe no? Kasi napansin sa mga tao eh. Hindi ko inakala na hindi mapansin. Kasi talagang basic lang yung pagsusulat ko dyan guys. Tinapos ko lang yun mga siguro 1 day or 2 days. Hindi ko na maalala eh. Kasi yung isa sa amin, guitarist namin, ang history niyan, yung guitarist namin, parang nag-plucking lang siya ng mga chords, ganon. Plucking lang siya, tsaka yung narinig ko, bet ko talaga guys. Kaya ginawan ko agad ng on the spot, ginawa ko talaga ng lyrics. Talaga. So, before ko ginawa yung lyrics, hinanap ko yung vibe kung para saan. So, na-imagine ko, during kami magpa-practice nung sa isang lugar, after nun, every hapon, uuwi kami, magmumotor kami. Tsaka na-feel ko yung vibe na pag wala akong motor na nakasakay ako sa jeep or di kaya bus. Yung feeling ba na gusto ko lang magsuot ng headset, ganon. Tsaka, yun. Parang vibe na vibe ang tono. So, sa first stanza ko doon is, kung napansin nyo, kung narinig nyo na, is, pauwi na ako nang gagaling sa trabaho. Yun talaga kasi yun talaga yung aking bet or yung talagang aking vibe na gusto. So, grabe no, meron nagko-comment sa amin sa channel namin tsaka sa mga PM sa aming page sa Facebook. Na grabe ang ganda, akala nila Silent Sanctuary daw nang kumanta kaso ganito. So actually guys, hindi Silent Sanctuary nagkanta nun. Sa hindi pa nakarinig or sa hindi pa nakakilala, ako po yung kumanta noon. Ako po yung isa sa mga kumanta
nag-perform at saka ako din ang sumulat. So shoutout pala sa aking mga kabanda dyan, no, sa Bystanders Band. Sana meron pa tayong mga songs na upcoming. Actually, meron talaga guys. Kaso lang, napaka-busy namin eh. Napaka-busy sa mga sarili-sariling buhay. So, kayo guys, meron ba kayong favorite na banda, favorite na song, or artist na nag-release ng kanta? Actually, ngayon guys, maraming magagaling talaga. As in, napaka-solid. Hindi ko na maisa-isa kung sino-sino yan. Isa sa mga favorite ko na artist ngayon, si Zach Tabudlo, ganon. Yun, hindi ko maalala yung mga pangalan eh. Saka, ito si Deonella, yan. Favorite ko din yan. Kasi iba si Deonella guys, pag sumulat ng kanta, grabe, tagos sa puso guys. And then, ito naman si Zach. Si Zach is meron siyang spice na talagang solid. Kahit yung first time ko narinig yung pulso niyang kanta. Actually, halat ng kanta niya pinarinig ko na. Narinig ko na. Grabe. Napaka solid. Isa sa mga favorite ko kay Zach is yung pulso. Sobrang solid yun guys. Grabe. Tsaka yung kay Deonella is yung sining. Kaka-release niya rin yun. So, sana kayo din meron kayong mga favorite artist na kahit hindi pa nakilala sa music scene dito sa Pilipinas or kahit ano or local, kasi marami kasing mga local artists na hindi pa na-explore yung mga kanta nila, pero talagang napakaganda at napakagaling. Sana marinig nyo yung one time guys. Hanap kayo. Kasi eto, nag-react lang ako sa video na to kasi pag-check ko ngayon lang, kasi hindi na ako active sa channel na yun eh. Pag-check ko ngayon lang is umabot lang pala siya ng 57k sa Bystanders Topic. Akala ko personally, ganun lang, hindi iaabot ng ganun. Tsaka maraming nagme-message sa amin kahit nga sa Instagram na, "Sir, pwede ba magamit to sa ganito sa amin, ganito." Hindi ko lang talaga nare-reply. Talagang sobrang busy talaga. So hopefully guys, meron kayong mga song na pwede mare-refer natin. Pwede natin i-comment down below guys para mapakinggan natin. And then, why not, no? Marinig tayo nila or marami palang mga artist na gusto lang ng malaking break kagaya sa amin. So hopefully then na meron kaming ma-upload soon. Actually meron talaga marami, kaso lang ito talaga busy talaga. So guys, thank you so much for watching. Actually na-overwhelmed tsaka napakasaya ko kasi umabot ng 57k views. Grabe. Sobrang solid yon. Tsaka yung sa page namin umabot ng 1,000 views. Wow, grabe. Napaka-solid. Tsaka thank you so much sa nagbigay ng mga magandang comments sa song namin. Tsaka salamat din po sa mga taong tumangkilik sa aming music. Tsaka don't forget guys, suportahan natin ng mga local artists dito sa Pilipinas, especially ito mga Bisaya. Maraming mga galing sa Kabisayaan. And then yun na nga po, thank you so much. And then don't forget to subscribe my channel guys. Please help me to reach 100 subscribers naman. And then thank you so much, and then God bless. Babash.